Sa saging mga buddy. Ipa-fried natin ito. Okay mga buddy. Tignan mo lang mamaya. Pakuluan muna natin mga buddy ha. Saka natin gagayatin. Alright. Hanggang natin yung mga manakot mga buddy. Hindi ko yun ba? Para ma-mix it siya sa atong puso ng saging. Para ma-mix. Let it go. Tira-tira mga buddy. Ha? Para ma-mix ba? Ayun din siya. Siya mga buddy. Oh. Diba? Mulo na. Tayo natin para gagayatin natin siya mga buddy. Init. Nirang-tirada mga buddy. Puso ng saging ba? Puso ng saging to mga buddy ha. Ba't nyo na natin itlog mga buddy. Para ma-mix. Itlog mga buddy. Itlog mo sarap na yun. Sarap malamami pa. Sarap. Malami. Para makain yung lita o malamami. Yan itlog. Pagtulog itlog na mga buddy. Para goods kayo. Diba? May bigyan ni. Ini dia pagkalami. Ay, mabre. Ade yung puso ng saging. Isalang na natin yan mamaya. Pag mainit na yung kalahan natin. Yung kawali. Ha? Let's go mga buddy.
Ang kalami. Make mga badi. Mga badi, kalami ito yan mga badi. Bilis na kayo sa mga badi. Mga badi. Ano po mga badi? Ah. Ay, mga badi. Ito na ba mga bade ang finished product ng tortang puso ng saging. Ayan, ang sarap mga bade. Ulam sa hapunan namin. Kaon sa kaon. Sa kaon ni pamaman. Ayaw di magkiwas. Di na ito. Kunti sa ito. Pagkaan. Ano pa? Hello? Tagay sa ito. Ang sabaw. Kami nito. Nami, dili. Abalo ka sana. Abalo ka sana. Abalo ka sana. This sayang is out from kuan. Banana heart. Abalo ka sana banana heart. Napuso sa saging. Abalo ka sa puso sa saging. Anong sayang di ba yung murag heart nga murag pink or red? Kabata ka ng red heart. Diba anak, ito yung mga saging-saging. Ngayon kita ko murag ano na. Walay saging kung walay puso. Kung wala puso ang saging, hindi na kayo matulat. Ano ba? Puso ng saging. Ano ba? Ano mo talo? Ah, naisagingan nito ka na ba? Pero kung kita saging, yung murag. Wala akong talo. Ha? Napang namin lang. Tama na siya, puso ng saging. Chap-chap. Hindi mo siyang tortang puso ng saging. Ano pati din. Tortang. Ay, bitsin ko ang gawin mo naman. Bitsin ko din. Ano palit? Wala naman dagan. Abit ang hulog. Bitsin man pala. Para kanya. Ah, ito kanya ano dugan hulog ka mo. Kan kan parat. Wala may ka. Wala bintihan na nanaguan. Buat buruk buruk budak. Sandurong takadi pero dili nito lang dito din. Ano ka sandu dia, di ba? Ni mga sandu dia. Sandu ba pala nakagina mo. Program Ano ang mo? magpiling kami. Mong likod bo. Na mga badi. Kasi malagi butoy dia gubo. Katawan ako. Pag-ilis lagi og sandu baka para dili